So what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So ang share ko naman na menu ngayon for today ay chicken Spanish style, my own version mga guys. So ito lang ang aking mga ingredients. Ang ating chicken powder, oregano, paprika, rosemary, sugar, chili powder, white pepper, and tomato paste. And then ito ang aking mga vegetable dyan. Ang tomato na kinat ko ng dice cubes na maliliit, ang spring onion and red bell pepper, fresh chili, white onion, and then fresh garlic. And then ito ang aking chicken thigh na kinat ko na guys ng cubes dice. And then gagamit din tayo ng chicken soup stock and then ang cooking oil. So ayan lang guys ang ating mga ingredients. So simulan na natin. So first step na gagawin natin guys, susutay muna natin ang pan-toppings natin para maganda ang presentation. So nilagyan ko ng cooking oil. Yan, medyo mainit na. Natin natin, pagsabay-sabay na natin guys ang onion and bell pepper and fresh chili. Then continuous lang tayo guys sa pag-saute yung sa mahapok natin ang ating mga vegetable guys. So ayun guys, done na siya. So iyak na natin guys. So next step naman gagawin natin guys, susutin na natin ang chicken. So lagyan natin ang cooking oil, lagyan natin ang garlic and white onion. So hintayin muna natin guys na mag golden brown bago natin lagay yung ating fresh tomato at ang ibang ingredients. So pag nag golden brown na guys, ilagay na natin ating fresh tomato. So sutay-sutay natin guys hanggang sa mag-melt o mag-crack ang ating fresh tomato. Bago natin ilagay ang iba pang ingredients. So takpan muna natin guys. So pakaluin natin ang mga 1 minute. So after 1 minute guys, i-open na ngayon natin. And then mix natin and lagay na natin ang chicken. Then stay lang natin guys. Kapalitin natin. So after 5 minutes guys, napakuluan natin. So ilagay na natin ang lahat ng ingredients. Chicken powder, sugar, paprika, chili powder, rosemary, and then ang oregano, white pepper, and tomato paste. Then, ilagay na natin guys ang ating chicken soup stock. Then, mix lang natin guys. So, after natin ma-mix guys, takpan na natin, hintayin na natin ma-well done. Lutuin natin ang 10 minutes. So after 10 minutes guys, well done na ang ating chicken Spanish style. So close na natin ang fire. Wow, delicious. Then mix lang natin guys. Then i-plate na natin guys. Guys, yung sakto lang sa ating plate. Delicious.
konting vegetable na natira guys. Chicken Spanish style guys. Well done ang ating chicken Spanish style. So thank you very much guys for watching. See you by next video and